Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. At sana ay nasa mabuti din po kayong kalagayan. 10 ng inyong mga mahal sa buhay. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Maylin. Ang ibabahagi kong kwento ay nangyari noong 1994 nang maanyayahan kami sa isang piyesta. Bali yung lugar na pupuntahan namin ay tawid dagat. Pero mga halos 1 oras lang ang biyahe sa bangkang dimotor. Nakapunta na rin ako minsan sa lugar na iyon. Nandun idaos yung aming sports meet. Kaya medyo pamilyar na rin ako sa lugar. Ngunit masasabi kong hindi ko kabisado talaga. Ang nag-imbita sa amin doon ay kaklase din namin. 6 kami na magkakaibigan. Kamag-anak nung kaklase namin yung aming pupuntan doon para makipiesta. Hapon pa lang, isang araw bago ang mismong piyesta ay pumunta na kami. Magkakasama kaming 6 na sumakay ng bangka. At tulad ng aming inaasahan, naging masaya ang aming paglalakbay na iyon. Basta magkakasama kasi kaming talaga, ay walang sandali na hindi kami masaya. Pagbaba namin ng bangka, konting lakad lang, ay naroon na rin yung sakayan ng jeep. Ilang kilometro pa kasi yung bahay ng mga kamag-anak ni Joy na aming pupuntahan. Halos mahigit kalating oras din ang itinagal ng aming biyahe. At nang bumaba kami mula sa jeep ay padilim na. Naramdaman agad namin yung diwa ng okasyon na kanilang ipinagdiriwang dahil na rin sa mga palamuting naroon tulad ng banderitas at mga arkong dinisenyuhan at inayusan. Mula doon sa kalsada ay may lalakarin pa kaming kaunti papunta doon sa mismong bahay na aming tutuluyan. Pero sabi ni Joy, yung mga bahay doon sa tabing kalsada ay mga kamag-anak din di umano nila. Yun nga lang, ay medyo hindi sila malapit sa mga ito. May nakita pa nga kami doong mga kabinataan din na nag-uumpukan, na hindi nagtagal pagdaan namin sa kanila ay narinig namin yung isa sa mga ito na nagsabi ng aswang-aswang. Mag-ingat daw kami sa aswang. Kaya medyo nawirduhan kami sa kanila. Sa kabilang panig naman ng umpukan na iyon ay may isang matandang babae na tumigil sa kanyang ginagawa nang kami ay makita. At tinitigan kami nito na di ko naman binigyan masyado ng pansin dahil sa naisip kong marahil ay naninibago lang ito sa amin pagkat mga bagong mukha kami sa kanilang lugar. Kaya naglakad na kami papunta doon sa sinasabi niyang kamag-anak na amin ngang tutulugan. Halos 25 minutos din yung ginugol namin sa paglalakad. At sa di kalayuan ay may natanaw na kaming isang bahay. At nag-iisa lang iyon. Pero nagtaka ako sa aking sarili kung bakit parang ang bigat sa pakiramdam habang papalapit kami doon sa bahay, na bagaman may nakikita akong
ilang mga taong abala na mayroong kanya-kanyang ginagawa, ay parang ibang-iba pa rin iyon kaysa sa saya na aking naramdaman doon malapit sa kalsada. Maya-maya ay may nakita akong isang babae na sa tansya ko ay kaidaran lang namin. Patakbo itong lumapit sa amin. Nakita kong nakangiti ito na naisip kong marahil ay nakita na nito si Joy. At ilang sandali pa ay nauna na nga sa amin ang bagya si Joy at nagyakap sila. Ito pala yung pinsan niya na si Irene na kanyang binabanggit sa amin. Sa grupo nga pala namin ay may nag-iisang lalaki. Ito ay si Roy. Pero madalas ay binibiro namin itong bakla dahil na rin sa mainin kasi itong kumilos at magsalita. Niyaya kami ni Irene na pumasok na muna sa kanilang bahay. Doon ay naabutan naming abala ang kanyang ina na inihahanda yung malagkit na bigas na kanilang gagamitin sa pagluto ng kakanin. Tatlo sila Irene na magkakapatid at abala din ang mga ito kasama na ng kanilang ama na may kinikiskisa na baboy sa labas. Naroon din ang ilan nilang mga kamag-anak na hindi naman iyon nakapagtataka dahil sa may okasyon nga. Pero ang ipinagtataka ko ay yung pakiramdam ko doon. Parang sa halip na saya ang maramdaman ko ay kaba. Si Irene na muna ang umarap sa amin at kanya kaming dinala sa isang kwarto. Nang naroon na kami ay nagpaalam itong sandali sa amin at pagbalik nito ay mayroon na siyang dalang kakanin. Sinabi niyang magmerienda na muna kami. Nagbiro naman yung isa naming kaklase na si Lisa at sinabing hindi ba raw nakakahiya sapagkat maya-maya lang ay maghahapunan na rin. Natawa naman ang bagya si Irene at sinabing ayos lang naman daw. Nang kumakain na kami ay muli niya kaming iniwan doon at sinabing itutuloy na muna niya ang kanyang ginagawa. Bagya ko namang iginala ang aking paningin sa loob ng kwarto. Medyo nakakaramdam kasi ako ng kilabot. Hindi ko rin alam noong mga oras na iyon kung bakit. Maya-maya ay may pumasok. Nang edad ay mga nasa 60 na rin siguro. Tinanong nito si Joy kung saan daw kami dumaan. Kaya agad namang sinabi ni Joy na doon sa kanilang mga kamag-anak malapit sa kalsada. Sinabi ng babae na dapat raw ay dito na kami dumaan sa kabila dahil mas malapit umano iyon. Pagkatapos noon ay nagpaalam din naman agad ito pagkat may ginagawa pa. Sinabi namin kay Joy na mayroon pa pala namang ibang daan na mas malapit at tinanong namin siya kung bakit hindi kami doon dumaan. Ayon naman kay Joy ay hindi naman daw totoo na mas malapit dumaan doon. Halos pareho lang daw ang layo. At saka hindi naman daw kasi siya pamilyar dumaan doon. Isang beses pa lang daw siya nakaraan sa sinasabing daan na iyon. Nang amin siyang tanungin kung ilang beses na bang nakapamasal doon sa kanilang mga kamag-anak, ay sinabi niyang 3 pa lang. Kung kaya nagkatawanan kami na ang ibig pala niyang sabihin ay 2 beses pa lang din siya nakaraan doon sa dinaanan namin at doon naman sa kabilang daan ay 1 pa lang. Kung kaya nasabi niyang mas pamilyar siya ng di hamak sa aming dinaanan. Pero habang nagkakatawanan kami ay may naglalaro naman sa aking isipan na tila ba ayaw lang kaming padaanin doon ng kanyang tiyahin
Dahil sabi nga ni Joy, ay halos parehas lang naman ang layo noon. Ngunit ang tanong ay bakit? Naisip ko pa nga noong mga oras na iyon na may koneksyon kaya yung sinasabi ng isang nasa umpukan na kanyang binanggit ang katagang aswang at kanya kaming pinag-iingat. Nangilabot akong bigla sa naisip ko na iyon, kaya minabuti kong wag nang ipagpatuloy. Ibinaling ko na lang sa iba yung aking isipan at pilit na pinaniwala ang aking sarili na hindi totoo yung mga naiisip ko, na wala naman sigurong mangyayaring masama. Sinabi ko pa sa aking sarili na kasiyahan ang aming ipinunta sa lugar. Naroon kami upang makipiesta. Maya-maya ay narinig naming may tumatawag na at nagyayaya para kumain. At di nagtagal ay bumungad sa may pintuan ang pinsan ni Joy na si Irene. At sinabing lumabas na raw kami upang kumain. Na napabulala si Mira ng kakain na naman. At sumabat si Lisa na ang sarap daw talaga pag may handaan. Palagi daw kain. Paglabas namin ng silid, ilang hakbang lang ay yung pinaka-kusina na nila. At naroon yung kanilang mesa. Nakahanda ng lahat. At kami na lang ang tanging hinihintay para kumain. Karamihan sa kanila ay nakatayo at inilaan ang mga upuan para sa amin na kanilang mga bisita. Maasikaso naman sila. Maayos ang kanilang ginagawang pag-istima sa amin. Hindi pa man mismong araw ng piyesta ay makikita mo talaga na pinaghandaan nila iyon, pagkat ang dami nakahain sa kanilang mesa. Kung kaya naisip kong paano pa kaya bukas na mismong kapistahan na. Natigil lamang yung aking mga iniisip nang marinig ko yung isang lalaki at sinabing kumain na raw kami. Tatay pala iyon ni Irene. Kaya nagsimula na kaming dumampot ng mga gusto naming kainin sa mesa. Sa tingin pa lang ay talaga namang ang sarap na ng mga pagkain naroon. At hindi naman kami nabigo nang amin ang matikman ang mga iyon. Ang sarap nga. Naisip kong magagaling sila doon magluto. Pero nang nasa kalagitnaan na kami ng aming pagkain, ay may nakita akong isang matanda na naroon sa gawing gilid. Napansin kong matindi ang pagkakatitig nito sa amin. Tumitirik ang kanyang mga mata. At ang mas ikinatakot ko pa ay yung paraan ng paggalaw ng ulo nito habang masamang nakatitig sa amin. At ang nakakakilabot pa doon ay inilalabas-labas pa nito ang kanyang dila. Buti na lang at natakpan na ito ng isang tsuhi ni Joy na nakatayong kumakain. Kung kaya hindi ko na iyon nakita pa. Pagkatapos naming kumain ay talaga namang nabusog ako. At sigurado din akong pati ang mga kasama ko ay ganun din. Panay ang pasalamat namin sa kanila para sa isang napakasarap na hapunan. Di muna kami bumalik sa silid. Sa halip ay lumabas kami ng bahay at doon nagpahangin. Nagkwentuhan kami doon kasama si Irene at iba pa niyang mga kapatid. Naroon din ang ilan niyang mga pinsan. Habang yung iba nilang mga kaanak ay abala pa rin sa iba't ibang gawain na may kinalaman pa rin sa piyesta. Nang mga mag-aalas 10 na ng gabi ay narinig kong pinaalalahanan si Irene ng kanyang ina at sinabing pumasok na raw kami maya-maya. At makalipas nga ang ilang minuto ay niyaya na kaming pumasok ni Irene. Itinuloy na lang namin yung aming pagkukwentuhan
doon sa loob. Mabilis na lumipas ang oras. Nang mapatingin ako sa aking relo, ay pasado 11:00 na. At napansin kong tahimik na rin sa may labas ng silid kung saan kami naroon. At nakikita kong inaantok na rin yung mga kaibigan ko. Nanatawa pa nga kami kay Lisa dahil sa pumapaling-paling ng ulo nito sa magkabi-kabila. Kaya nagkayayaan na kaming matulog. Nang pumasok sa silid yung mga kapatid ni Irene, ay kanya silang sinabihan na doon na raw matulog sa kwarto ng kanilang mga magulang. Kaya lumabas na rin ang mga ito at isinara na ni Irene yung pinto ng silid. Pumesto na kami upang makapagpahinga na. Noong mga madaling araw ay nagising ako na may naramdaman akong parang may mga naglalakad sa labas ng bahay. Ngunit naisip kong marahil ay mga kaanak lang nila Joy iyon. Kaya sinubukan kong matulog na uli. Pero dahil na rin siguro sa iba't ibang isipin, ay hindi ako nakatulog kaagad. Hanggang sa may marinig akong kaluskos sa dingding. Na nang lumingon ako at mapatingin sa may bintana, ay nakita kong gumalaw iyon. Naisip kong mayroon nga na nasa labas at tila nagpipilit na makapasok. Hanggang sa makita ko nang umangat yung kortina at kitang-kita ko rin yung matutulis na kuko na sa tingin pa lang ay talagang parang napakatigas noon. At di nagtagal ay bumungad na ang isang nakakatakot na mukha. Bilugan ang mga mata nito na medyo mahaba ang kanyang uso dahil na rin siguro sa mga ngipin nito na nakausli. At nakita kong may iba pang mga nakasilip doon. Sigurado ako na hindi lamang iyon iisa. Hindi ko na kinaya yung tagpong iyon. Kung kaya mabilis na akong sumigaw at paulit-ulit kong binigkas ang katagang aswang. Na nang magising sila Lisa at iba pa naming mga kasama, ay sinabi kong umalis na kami sa lugar na iyon dahil sa nagkatotoo na ang aking hinala na mga aswang sila. Ngunit biglang hinawakan ni Roy at tinakpan yung aking bibig. Kanya akong pinigilan. Pero narinig na pala iyon ni Irene at mabilis itong lumabas ng silid. Napakinggan namin na biglang nagkagulo sa labas. Narinig din namin ang malakas na boses ng nanay ni Irene na sinasabing tantanan daw kaming mga bisita nila. At narinig pa nga naming katakot-takot na pagmumura ang ginawa nito at talagang galit na galit. Na dahil doon ay bigla naman akong nagtaka. Lumabas kami ng silid at naupo sa gilid ng kanilang mesa. Makaraan ang halos mahigit kalahating oras ay isa-isa nang nagpasukan sa bahay yung mga taong galing sa labas. At doon namin nalaman na yun pala ay yung mga kamag-anak nilang nakatira malapit sa kalsada. Yun pala ang mga lahing aswang. Sinubukan pa nilang habulin ngunit wala silang naabutan. Nasabi pa ng nanay ni Irene, yun daw ang dahilan kung kaya mas pinili pa nilang humiwalay. Na kahit mapunta pa sila sa bandang Ilaya ay ayos lang kaysa mapasama umano sa mga iyon. Masama din daw ang loob ng mga kamag-anak nilang iyon sa kanila. Dahil nga sa hindi nila tinanggap ang pagiging aswang. Ngunit hindi naman sila mabasta-basta ng mga ito dahil kapwa may nalalaman ang mga magulang ni Erin. Kaya yun din pala ang dahilan kung bakit ayaw ng nanay ni Irene na doon kami dumaan.
upang hindi malaman ng mga ito na mayroon silang bisita. Yung matanda naman pala na kumikilos ng kakaiba ay sadyang may diferensya umano sa pag-iisip. Lola pala iyon ni Irene, nanay ng kanyang ina, na ang may gawa rin daw ng pagkabaliw noon ay yung kanilang mga kamag-anak na siyang totoong mga aswang na may mga kaalaman din sa pangkukulam. Nakaramdam kami ng matinding takot nung gabing iyon, lalo na nang makita namin yung kanilang mga itak nang habulin nila yung kanilang mga kaanak na aswang. Kinabukasan ay naging masaya pa rin naman ang handaan at nagpunta pa kami doon sa plaza kung saan ay may mga palabas, pero sa kabilang daanan kami dumaan. Humingi ako ng paumanhin kanila Irene at sa kanyang mga magulang. Minsan ay hindi rin pala tamang lahat ang ating mga nararamdaman at hinala. Naidaos ng payapa at masaya ang piyesta at nakauwi din kaming ligtas. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.